Hello everyone! Welcome sa aking channel na Busy Mom 24/7 at gagawa ako ngayon ng video na 30 days magpaputi ng maitim na kilikili challenge gamit ang mga natural remedies. Titingnan ko kung sa loob ng isang buwan na tuloy-tuloy yung paggamit ng mga natural remedies is kung may pagbabago man. Tsaka kayo na din mismo ang makikita kasi sa Facebook page ko everyday ako mag-upload ng challenge na ito na gamit ang iba't ibang natural remedy. Sa YouTube ko naman, first ko to na i-upload din yung update after 1 month na yung next update ko sa challenge ko na ito. Kung gusto niyo subaybayan ang challenge ko na ito, bisitahin lang ninyo ang aking FB page na Beauty from the Kitchen. Okay guys, umpisa na natin. Ang ating mga ingredients na gagamitin ko ngayon, kung makikita nyo, is yung pure baking soda. Guys, kahit anong brand ng baking soda pwede. At kung nasa Pinas kayo, mayroong nabibili sa palengke sa may bigasan ng mga kinilo na baking soda na mas mura yun. Kasi yun yung gamit ko noon nung nasa Pinas ako. Like, I think 30 pesos per kilo siya noon. 25 to 30 pesos. So, try nyo bumili sa palengke para makamura kayo. Then, ang isa pang ingredients ko is lemon. Kung walang lemon, pwede kalamansi. Ang kailangan natin is 1 teaspoon ng lemon or kalamansi at saka 1 teaspoon ng baking soda. Ito yung aking lemon, tsaka ito yung baking soda. Ipaghalo ko lang siya. Kung makikita nyo, bumubula siya. Tapos, haluin lang natin siya. Ganito yung itsura niya guys after mahalo. At ngayon naman, ididemo ko sa inyo kung paano ko siya i-apply. Guys, sa video na ito, magre-review din ako ng Royale soap kasi gagamitin ko siya sa video na ito. Thank you sa Royale Bond Satellite Sentry sa pagpadala sa akin ng sabon para ma-review ko yung Royale product nila. Kung gusto nyo bumili ng Royale na sabon guys, mag-comment lang kayo sa video na ito. Of course, optional lang yun sa mga gusto lang bumili. Ibibigay ko sa inyo yung pangalan na nagpadala sa akin ng sabon. Guys, yan yung left side ng aking kilikili. Babasain ko na siya ngayon din, sasabunin ko siya ng Royale. Guys, ito yung Royale. Ito yung hinati ko yung pinadala para matipid. Guys, napansin ko sa Royale, tipid siya gamitin kasi kahit kunting pahid mo lang siya, ang bula na niya. Tapos, yung amoy, gustong gusto ko yung amoy niya. Then, kapag pinahid mo na, hindi siya mahapdi, hindi siya kagaya ng ibang sabon na mahapdi. Yung Royale, wala siyang kahapdi-hapdi. So, ang hindi ko lang sure is kung effective ba siya magpaputi. So, titingnan natin hanggang sa end ng challenge na ito. Ayan guys, tapos ko na siyang binanlawan. Kaya ngayon i-apply na natin yung baking soda, lemon, kilikili scrub. Guys, irarab nyo lang siya sa kilikili ng dahan-dahan ha. Kailangan dahan-dahan lang yung pag-rub. Tapos ko na narab yung left side. So yung right side naman yung aking irarab. Hayaan ko lang muna tong mababad. Hi guys, ito naman yung right side na kilikili ko. Tsaka kung mapansin nyo, meron na siyang part na naglight na. Kagaya nito, oh, itong part na to. Naglight na siya. Tapos ito, naglight na siya kasi dati, sobrang itim nito. Ngayon naman guys, so babasain ko siya sa sabunin, din i-scrub ko siya. Kagaya nung ginawa ko sa kabila. Huwag nyo masyadong diinan yung pag-rub nyo guys ha. Kailangan gentle lang siya. So tapos ko na narub yung pareho kong kilikili. Kaya ngayon naman ibababad natin siya ng 5 minutes. Then babalikan ko kayo para magbanlaw. Hi guys, after 5 minutes yan na yung magiging hitsura. So babanlawan ko na siya ngayon.
Okay guys, tapos ko na nabanlawan yung parehong kilikili. Then after nito, magdi-deodorant naman ako ng Tawas Calamansi Liquid Deodorant. Guys, ito yung aking deodorant. Ito na lang yung natira sa ginawa ako. Pag naubos to, gagawa ulit ako. So, i-apply ko lang siya sa kilikili ko. Guys, pag nag-apply kayo nitong liquid deodorant, kailangan konti lang yung ilagay nyo ha. Ipatak nyo lang siya sa kamay nyo. Ganun lang guys, ganun lang yung step by step ng paggawa. Guys, pag nag-apply ako ng liquid deodorant, once a day lang kasi baka ma-over. So, kailangan once a day lang yung pag-apply nyo.